Daan lang. Ito na, calamares tsaka ano. Calamares tsaka ano. Boss Del, ano yan, Boss Del? Kain na. Sige po. Nabait ko ngayon, di ba? Ay, kain Hindi, meron din ako. Hindi po, sige. Kain ka na, boss. Dali mo na. Nakaset tayo. Hindi, walang set. Ah, hindi ko. Oo. Walang may tayo. Kanina ba ito niya? Hindi po pa. Meron? Kain. Ano? Sal. Kung ayaw mo dyan, dito ka. Please. Saka kalamari. Ayun. Oh, no double dipping ha. Kaya ka dito! Hindi ka nakita ko! Pero tikman mo masarap. Kaya nga. Para wala kang kita. Ray! Ray! Takpan mo nga. Mamon! Yara lika. Konti lang. Oh, yung... Ano ba? Carlo! Carlo! Kain na, anak. Kain na. Sige. Sige lang. Mamaya. Kami wala na yan. O sige naman kayo na yan. Sa kami nila. Tutugip ka. Bakit? Kaya akin to. Bakit na? Single dip lang lang. Pero yung ngayon, no? Thank you. Arlie! Ito! Hindi ka na! Ito hindi ka nagaya. Punyeta ka! Para kasi
Pinalo na kami. Lalo na pag wala na sa isa. Ito pa, oh. Ah! Ay, tingin na ito tawad. Hoy, ito, usawa nyo! Ay, kayo ito nga. Ano, ano, na. Mag-peace ka na. Mag-peace ka na. Honor? Mag-peace ka na. Uwi ka na ba? Silver, sige. Oh, isang game pa tayo. Gagamit ang doktor. Salamat ha. Pero nga tinabot ko. Ma'am, thank you ha. Sarap, ano? Ano? Nakain mo na sa'yo. Spaghetti mo. Gusto mo? Hindi masyado kasi nainis pang game. Itong Pero ito, Abby, last game siya. Oh, last game. Ano na, last game. Lumapit na kain natin. Outside! Ito na siya, ano? Ayun lang po tayo, yan. Walang yan sa atin. Makapag-order yung delivery nung online. Di ba ito ang kahit ang rin, di ko niya malaman. Itang Google. Ang awal, yung dami na rin lang. Ha? Wow!
Siningan mo. Alam mo ba sabi niya? Hindi ko masarap. Alam mo ba sinasabi nila? Marami ko eh. Dalawa kayo ni Coach Jay, hindi pa siya kakano kumain. Bigyan mo siya. Joke lang, nandito ako kay Sam, Daddy.
Sali ka?